What's up mga kapars, magandang araw sa ating lahat dyan mga kapars, no? Good morning sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa lahat ng nanood. Kung bago ka pa lang nagising mga kapars, magkape ka muna mga kapars. Siyempre, big shoutout kay Daddy Pasala at Teros Pico Sala na nasa abroad, nasa Iceland. Ingat kayo palagi dyan. And siyempre mga kapars, for today's video, gagawa naman tayo ng content na pinibagong content mga kapars. So, titingnan nyo mga kapars kung ano yung gagawin ko mga kapars, no? So gaya natin mga kapars, man-made, nature man-made mga kapars. Yun. So huwag natin patagalin ito mga kapars. Big shout out sa mga bagong subscribers natin mga kapars. And syempre sa lahat ng viewers natin, sa lahat ng mga followers sa Facebook. So syempre padpa dito sa YouTube channel namin. Syempre mga kapars, maraming salamat sa syempre sa itaas mga kapars, sa ating Panginoon na binigyan tayo ng panibagong araw mga kapars para makagawa ng panibagong content. So tara mga kapars, huwag nating patagalin to. And syempre samahan nyo ako para gumawa ng panibagong content mga kapars. So bago yung lahat dyan mga kapars, intro muna tayo dito mga kapars. So let's go! Yun ang mga kapars, may binili ako kahapon mga kapars, no? Pumunta ako sa Toledo kahapon mga kapars. Siyempre may mga binili ako mga kapars. Ito yung mga gagamitin natin mga kapars. Ito. Siyempre mga kapars, meron din tayong paintbrush mga kapars siyempre. And wait lang. Siyempre mga kapars, kakailangan natin itong mga kapars na ito. Yun. Ito pala yung mga ginawa kong content mga kapars, no? Itinabi ko mga kapars para naman makita naman natin yung ginawa natin mga kapars. So tara mga kapars, huwag nating patagalin to and sisimulan natin yung paggawa ng content. So samahan nyo ako mga kapars and tara, let's go. Lang, patayin muna natin to mga kapars. Maaga naman mga kapars So tara mga kapars. Siyempre mga kapars, yung mga pang-ukit natin mga kapars, siyempre dadalhin natin ito mga kapars, no? Wait lang. And ito yung gagamitin natin mga kaparts. Oops! Teka lang, may tubig mga kaparts. Ito, lalagyan ng butane mga kaparts, no? So ito yung gagamitin natin mga kaparts. Yun. And syempre, yung pang-ukit natin mga kaparts, hindi mawawala yun. Yan, dito. So tara mga kaparts, samahan nyo ako mga kaparts. Punta naman tayo sa itaas. So tapusin nyo tong video mga kapars, huwag yung mawala dyan So big shout out. Yun, kumukuha ng suka mga kapars galing sa puno ng nyog. So tara mga kapars at samahan nyo ako. Kuha tayo ng dumot. Siyempre mga kapars, yung gagamitin natin yung lupa. Siyempre balikan natin yung lupa dyan mga kapars. Yun. So gising ko lang mga kapars, no? Hindi pa ako nakapag-almusal mga kapars, pero okay lang yan. Matibay naman yung mga buto natin mga kapars, kita naman sa katawan. Yun. Big shoutout kay Daddy Pasala at Teros Pico Sala. So ingat kayo sa Iceland. So syempre mag-jacket kayo kasi sobrang ginaw dyan. Yun, dala na natin yung mga gagamitin natin mga kapars. So, syempre pang-ukit. Yun, big shoutout sa solid supporters natin, Melbourne Kiano. So kagabi mga kapars, nalasing ako. Sakit ang ulo ko, pero uminom na ako ng gamot mga kapars. Yun mga kapars, dinaanan naman natin yung mga tendera dito mga kapars. Yun. So sinong gusto bumili ng barbecue, dito lang, located at Masaba, Cotabato, Toledo City. Hinihingal ako mga kapars. Gawa ng
Grabe, sobrang init. Pero okay lang yan. Perfect skin baka naman. Yon. So, gaya dati mga kaparts, kuha na naman tayo ng lumot. Iwan ko kung anong tawag sa Tagalog yung lumot mga kaparts, no? So, yon. Nandyan sa tiya. Duyan-duyan lang. Yon! Siyempre mga kaparts, di mo wala yung mga tsahing natin dito mga kaparts, no? Yun. Parehas kami ng jersey mga kaparts. Dito panglato. Yon! Duh, upa. Tira, yung lumot, tira. Balik na naman tayo dito mga kaparts. Siyempre, kukuha tayo ng lumot para gagamitin natin, naman natin mga kaparts, no? So, yung bali gagawin natin mga kaparts, parang kalsada siguro mga kaparts, no? So, may buki rin. So, malalaman yung mga kaparts kung anong magiging resulta ng gagawin ko ngayon mga kaparts. Siyempre, nandito na tayo dito mga kaparts, no? And big shout out pala sa mga ka-team ko dyan na busy mga kaparts, lalo na si Kaparts Kent and si Kaparts Raj, nandun sa eskwela, and si Kaparts Rostom nandun sa trabaho niya mga kaparts. Siyempre, yun, lagay natin dito mga kaparts. Siyempre, kukunin natin ito lahat mga kaparts. Yun, tsaka dito mga kaparts, no? So, hanap tayo ng iba mga kaparts. Baka mayroon pa dito. Yun, sa kabila mga kaparts, mayroon ba? So, relax muna tayo dito saglit mga kaparts, no? Gawa ng sobrang init. So, Kaparts Kent, sana matulungan mo ako ngayon and makapunta ka dito. So, ingat ka sa biyahe mo, and syempre nandyan ka pa sa Toledo. Yon. So, congrats. Success yung kapanganak ng asawa mo. So, daddy ka na. Yon. So, babae pala yung anak ni Kaparts Kent mga kaparts, no? Ganyan na si Kent mga kaparts. Sana maging mabait ka na and masunurin ka ng asawa mo. Yan. So, tara mga kaparts. Balik tayo dito mga kaparts. So, siyempre, kukunin to lahat natin mga kaparts, no? Rotate ko lang yung camera mga kaparts, para makita naman nyo kung anong gagawin ko mga kaparts. So, let's go! Let's go! Siyempre mga kaparts, lipat tayo dito mga kaparts. Naubos na lahat ng lumot dito mga kaparts, no? Kulang yung nakaubos dito mga kaparts. So, wait lang. Kukunin natin ito mga kaparts. Sayang to. Hindi ko na. So, ako lang yung mag-isa ngayon mga kaparts. And siyempre, ako lang yung matalaga yung mag-isa mga kaparts, no? Walang hawak ng camera mga kaparts, pero okay lang, goods lang yan. Yun, ito, napakatindi. Tama na siguro itong mga parts. Grabe, sobrang pawis mga parts. So, dito tayo mga parts. Sobrang init. So, kukuha sana ako mga parts, no? Ito mga parts, Bermuda. So, wait lang. Pag-isipan ko mga parts. Wait lang mga parts, ha. Hindi nga lang mga parts. So, ganda ng view dito mga parts, no? Parang mukha ko.
Joke lang mga kaparts. So wag kayong mawawala mga kaparts ha. And tapusin nyo itong video mga kaparts. And syempre nandyan na kayo eh. Tapusin nyo mga kaparts ha. So tara mga kaparts, patuloy tayo sa ating gagawin mga kaparts. So bale, tapos na yun dito mga kaparts no. So tapos na yung mga lumot na kinuha natin mga kaparts. Pero di pa enough yan mga kaparts. So dagdagan natin yan konti mga kaparts. So huwag kayong mawala mga kaparts. And abang-abang konti sa gagawin ko. Let's go. So tara mga kaparts, uwian na tayo dito mga kaparts. Yon, ito na yung mga kinuha ko mga kaparts. So nabalitaan ko mga kaparts no, si Ate Rosbik mga kaparts is short hair na mga ngayon mga kaparts no. And syempre si Kuya Danny Basalan tumaba ng konti mga kaparts. Napakabilis mga kaparts no. So ingat kayo palagi dyan Kuya Dan and Ate Rose Iceland. And syempre sa lahat ng mga abroad dyan, ingat-ingat kayo sa trabaho kayo. Sipagan lang yung trabaho yung mga kaparts. So dito naman tayo daan mga kaparts. So may mahanap tayo na pwede natin gamitin. Tao po! So dito ako nakatira dati mga kaparts. Yun. Shout out na rin. Oh, shout out din sa kaibigan ko mga kaparts. So saan ba yung Kisbe? Kisko dali. Kisko! So natakot yung hinugos ko mga kaparts. Kisko, kiss. Kisko. Kiss be. Ada. Kiss ko be. Ada. Kiss dada be. Kiss be. Dada be. Saan mo no? Content ako. So ito yung kinugos ko mga parts. Yon. Kiss ko be. Dada. Kiss dada. Natakot sa akin mga parts. So patuloy tayo mga parts. Tere sa kote la. Yon. May mag content la. Daw. So dinaanan lang natin yung mga kaibigan natin mga kapars no. Siyempre yung inaanak ko mga kapars, kinugos ko. Yun. Nangangalay na yung kamay ko mga kapars. Pero goods lang yan. Sanay tayo sa hirap ginhawa. Yun. Katinilong ko mga kapars. So abang-abang konti mga kapars no sa gagawin ko. Yon, si Ate Maide, sobrang sipag mga kaparts. Yes. Yon. Dapat lang. Yon. Nangalay yung kamay ko mga kaparts. Wait lang, sa kabila naman natin nilalagay yung kamera mga kaparts. Ito. Saan? Para lang tayo nagtitinda mga kaparts no. Bilib ako sa tao itong mga kaparts, sobrang sipag. Yon, ano, game na ba tayo mamayang gabi? Siyempre tatagay na naman yan mga kaparts. Okay lang naman tumagay mga kaparts, pero may limit tayo mga kaparts no. So kapag lasing na, tulog ka na. Huwag ka nang magyaw-yaw mga kaparts. Yung iba kasi mga kaparts kapag nalasing hindi na alam yung ginagawa nila mga kaparts. Kaya ako mga kaparts, nalilimutan ko kapag nalasing ako mga kaparts, pero wala akong ginawa mga kaparts no. Natulog lang ako. And bukas kaumagahan gabi na mga kaparts. Joke lang. Umaga na mga kaparts. So kuha tayo ng lupa mga kaparts. Ito, balikan natin yan mga kaparts. Lagay muna natin ito mga kaparts no. Sana magustuhan tong ninyo mga kaparts no, yung gagawin ko ngayon mga kaparts. And sana ma-amaze nyo mga kaparts no. Yan, and ma-appreciate nyo mga kaparts
syempre, wait lang. So ito po yung bahay namin mga kapars, no. Hindi pa tapos yan mga kapars, and syempre sira-sira pa dito mga kapars, no. Yun. Kapag may pera na tayo mga kapars, and makasahod na tayo, bibili tayo ng kawayan mga kapars, and syempre gaganito na itong mga kapars, no, gaya ng kubo o mga kapars. So relax muna tayo konti mga kapars, ha. Yun, lagay muna natin to dito mga kamera, ang kamera mga kapars. Yun, parang tumataba ako konti mga kapars, no. Yun. O feeling ko lang yan mga kapars sa kamera. Yan. So big shout out sa kaibigan ko mga kapars na si Kapars Edward, nandito sa yan, tulog pa mga kapars, nalasing kagabi. So tara mga kapars, kuha tayo ng lupa. Let's go. So tara mga kapars, kuha tayo ng mga kapars, lupa. Let's go. So may kinuha na ako mga kapars, and syempre nagsaing na ako ng kanin mga kapars. Yun, gutom na ako mga kapars. So sana magustuhan to ninyo mga kapars, to yung gagawin ko ngayon mga kapars. Yan, baba lang kayo konti mga kapars, ha. Lucas, lakas. So lagyan natin dito yung camera mga kapars. La! Oh. Dong. La, yuta la. Yuta la. Paalam tayo mga kapars na kukuha tayo ng lupa. Ano, tatupin at sira dong. Sira dre mo, ha. Nasira semua. Lah. Di, himo content lah YouTube. Dong, nalay ka dong. Dong. Oh, nalay. Tahu dia. Stui, nalay ka. Nalay ka diri? Hah? Pakam tuog dong. Pakam tuog sa. Bye. Para ba siyang tuog ba? Pas on may na ako lah. Sa YouTube lah? Wala pa pero hapit na lah. Ano? Gede dong. Bang. Yan. So tapos na tayong kumuha ng lupa mga kapars. So tara mga kapars, proceed to another gagawin mga kapars. So tara. Wait lang. Yun. Lamat la. So nagpaalam na ako kay Lula mga kapars na kukuha ako ng lupa. Yun. Sobrang bigat mga kapars. Yun. So may hirap ding content to mga kapars, no, pero laban para may matanaw kayo mga kapars, no. So ganyan kayo ka mahal mga kapars. Yun. So abang-abang konti mga kapars, ha. Mahal ko kayo lahat mga kapars. Siyempre gagawa tayo ng video para sa inyo mga kapars. So lagyan natin dito mga kapars. Yun. So kompleto na lahat mga kapars. So tara mga parts, simulan natin yung content natin mga parts. So let's go. Living life every day, late at night, not okay. All I want and I pray, all I need
are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. So mga parts, break muna tayo mga parts, no? Kasi sakit ng likod ko mga parts sa katayo. So ito na po yun mga parts, no? So hindi pa to tapos mga parts, ha? Yun, parang bundok mga parts, no? Yun, tinatawag na bundok mga parts, syempre. Yun. So rotate natin camera mga parts para makita nyo ng maliwalas mga parts. So all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. mga parts, patuloy tayo mga parts to, and kukunin natin yung mga paint color natin mga parts, so para mapinturahan na to. Ito mga parts is kalsada to mga parts, no? So let's go mga parts, pinturahan natin mga parts, and manood kayo and huwag kayo mawala, and tapusin nyo itong video mga parts, and sana magustuhan nyo ito ginagawa ko mga parts. So let's go. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some
some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. So yun mga parts, tapos na po tayo sa ginawa natin mga parts yon. So papakita ko mga parts kung ano ang resulta mga parts no. So tingnan mga parts and sana na-amaze kayo mga parts and nagustuhan to ang ginawa niyo po mga parts no. So just enjoy watching mga parts. So tara, let's go. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock
rock in a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezed till I Yun na nga mga kapars, maraming salamat sa mga hindi nawala at tinapos ng video na to. So maraming salamat and big shout out sa aming team captain Kuya Danny Basalan and Ate Rosby Basalan. So syempre sa lahat ng mga abroad dyan, ingat lang kayo sa trabaho nyo, and syempre pagsipagan yung trabaho nyo, and syempre sa lahat ng mga subscribers natin, sa mga followers napadpa dito sa YouTube channel namin, sana nagustuhan to nyo ang video ko sa content ko ngayon, and syempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe, click the notification bell, and follow our Facebook page, Parts. And syempre mga parts, hanggang dito lang yung video natin mga parts, and maraming salamat sa hindi nawala at tinapos yung video na to mga parts. And syempre ako mag-iwan ng mga katagang, mahalin natin ang bawat isa. And syempre mga parts, marami pa tayong gagawin na content. And hanggang dito na lang, maraming salamat. So let's go! Differences in each of us, trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need